Excuse me, do you have Quaker oats? Quaker oats? Tingin ko sa mga ano tayo, Ah, sa mga juice. kabahayan, Quaker oats. Quaker oats. Kabahayan pala, kala ko ibang lahi. Narinig ko, rose water. Sige. Good morning. Quaker oats. Quaker oats. Hindi ko natignan, hindi ko nakita. Diyan na side? Ah, sige, sige. Tignan ko na lang. Salamat. Wala naman. Just Quaker oats.
tingin ng mabibili. Hello, Ma'am Kling. Salamat sa pagdalaw. Pagtitingin ng ano, mabibili. Walang quarter fruits na ano. Naghahanap ng murang bilihin. Mura, wala nang mura. Mamahal na oh. Grabe. Mahal na yung mga bilihin ngayon. Wala nang mura-mura. Biglang tumaas din ng mga presyo dito. Grabe. Grabe na ang bilihin. Pati dito pala oh. Ay, wala pang nabibili. Wala pang nabibili. Kati-kati. Kati-kati, mahal din ang kati. Mamahal na yung bilihin. Allah. Hello. Oh, diba? Ang mamahal na yung bilihin. Mahal na rin ang bilihin dito pala oh. Oh. Uuwi na walang mabibili. Grabe. Mahal na rin ang bilihin. Yung sugar oh, tumaas na yung sugar.
Wala, mahal dito. Sa kabila mamaya. Sa kabila lang ako mamaya pupunta. Hello, hello. Ang mamahal pala ng bilihin. Mahal na ang bilihin. Wala akong mabibili pag ganito. Paano magkakasya yung pera? Bigla tumaas yung mga bilihin din dito, hindi lang sa Pilipinas, oy. Ang kuripot ni Ate Emma. Naghahanap ng murang bilihin, mahal na mahal na. Pagkakasyahin lang yung pera. Pagkakasyahin yung pera, wala namang mabibili na iba. Ito may chocolate. May chocolate. Para sa mga bata. Ito kaya magkano? Wala namang price. Ito, chocolate. Para sa mga bata. Ito, Toblerone. Mahal din ang bilihin dito sa Aswak Supermarket. Mahal din ang bilihin dito, oy. Wala nang mura-mura pala. Babalik ako sa bahay. Kaya mahal na ang bilihin. Mahal na. Mas mura doon sa kabila. Sabi ko, mura dito eh. Mas mahal pala.
Hello sa 2 million. Hello sa nag-stay. Hello sa nag-stay. Nagtitingin ako ng mabibili. Ang mahal-mahal din pala yung mga bilihin dito. Ano, walang mabibili eh. Ito na lang sa kabila kaya. Ito na lang ako sa kabila. Ano, tama na ito. Wala na. Wala na. Ito na lang. Ito na lang ang ano, bili ko. Tama na ito, di ba? Sa kabila ako pupunta kasi mas mura doon. Mas mura. Ang mahal-mahal dito. Ang mahal-mahal naman dito. Ang mahal dito. Tingnan nyo. Papapunta ako. Yan ang bili ko. How much? 100? Exact? In the bag or no? How can I, ano, You have in the car. That's why. Mappy car? Hey, No, I'm working there. okay. One bag or two bags? I don't know. Carry on How much one there? One? 25 kilo. Okay, so okay. Ha? Take two bags. Yan ang pamili ko. Eh, maglalakad ako. Take the wheel. Okay? Take the wheel. Okay. Tignan ko. Thank you. Doon ako sa kabila. Ang mahal naman dito palang bilihin. Kaya nga ako dito pumunta eh. Kasi para makamura ng konti. Mas mura para sa kabila. Oh, ayan oh. Ang mga prutas nila. Punta nga ako dito sa ano, may bag. Saglit. Kay tao ko konti, no? Kasi ano, maaga pa dito. Salamat sa nag-stay. Konti lang ang nabili ko kasi medyo may kamahalan na. Nanibago si Ate Emma. Mas lalo pa kaya sa Pilipinas, no? Ang mahal siguro ng mga bilihin. Ang cute ng sasakyan, oh. Ay, sorry. Labas na tayo. Labas na ako.
Maglalakad na napapauwi. Nagla-live lang ako maski na walang tao kasi dagdag ng dagdag watts hour ba. Ang hirap pala ng mag-umpisa sa YouTube. Ang hirap din. Kailangan magsipag ka. Hindi na pwedeng stop kasi naumpisahan na. Gusto ko na sanang mag-stop dito kasi abala sa trabaho. Nagpupuyat sa gabi. Stop sila. Ano na daw? Go na ako. Go na daw ako. Ayan yung uwi na sa bahay. Maglalakad ako dito sa gilid. Oh, yan, mainit na. Ito ang Dubai. Mag-live tayo kasi dagdag ng watts hour. Dagdag watts hour daw. Mga bahay dito sa Oh. Ganito lang. Samahan niyo akong maglakad. Grabe ang init. Mainit na pero malamig ang panahon dito. Papauwi na. Salamat sa nag-stay. Salamat sa 1 million na nag-stay. Salamat sa 1 million nag-stay. Nag-open lang ako kasi dagdag na dagdag sa kasi hindi ang bahay
Bahay ng Dubai. Dito sa Dubai, walang mahirap, walang mayaman, pantay-pantay. Pantay-pantay sila. Malayo pang lalakadin ko. Oh. Ang galaw ng camera ko. May makakasalubong akong kabayan. Ayun, nag-ano siya. May mga puno rin. Tignan nyo yung mga bahay dito. Oh. Malayo pang lalakarin ko. Medyo malayo-layo pa. Sipag kong maglakad, no? Ang sipag kong manglakad. Kaunti lang nabili ko kasi dati mura lang doon, ngayon mahal na. Sa Pilipinas pa kaya siguro mahal na ang bilihin doon din. Malapit na ako. Malapit na ang bahay ko. Oh, 'di ba magandang maglakad-lakad? Oops. Ay, grabe. Kapagod din maglakad.
Parang Pilas. Parang Pinas lang din, no? Oh, malapit na ako. Ayun ang bahay namin, no? Ayun ang bahay namin. Sige na ulit. Ayun ang bahay namin, no? Lapit na ako. Malapit na. Bakanting lote. Ayan ang bahay namin. Ang sarap maglakad, exercise. Exercise na rin ng mga paa. Malapit na ang bahay ko. Oh, ito na sa bahay. Ito na, oh. Sa bahay. Ito na ako sa bahay. Katabubuksan ko. Uy! Sa bahay na. Oh, sa bahay na ako. Ayan. Ito bahay namin. May kalapati na naman, oh. Oh, dito na ako. Alam, yung trabahador dito nandito siguro. Bahay na ako.